Gamit mo ba yung cellphone ko? Yeah. Hindi yung cellphone ko. Pinsawan. Dulu apa sih yo?
Maraming ano, ganda. Ay, di po to. Oh, ay. Ay, siya, wala.
Kaya masabi mo dito, yaw sa tubig ka din. Di pare. Di pare. Oo, pare. Oo. Oo. Di ba? Pero doon jersey daw na kare, may puti, may gold, may ano, kaya tawag yung stick na ano. Tapos may blue. Sayang Wala. Oo. buhay. Pareho mo doon. Dalawang 20. Mako. Wala sa gusto ko kasi. Masayo sa lamig na. Diba may ito yung nakaw ng paano? Kasi pwede naman na tayo, di ko kasama na ni Kali. Alam ka, Bako, ano talaga, yung tuloy niya talaga ng bukso. Wala na ito.
binuo ko eh, siya. Siya ito si Susana sa Lakers. Funny moment. Ah, dapat joke. Wala. Wala. Langka. Langka. Ang iba lang ako, makasabay ng ano. Yung favorite ko sa iyo, yung kailangan ko favorite. Yo, walang ka, puntang yun sa kumali. Oo. Nakaw ba na? Langkaw na naman, langkaw panukso. Then, ay, kaport. Hindi mo ko. Football race? Yun ba kapag Oh, yan na di man no. ano pag nakabayo na sa forest, race ko talaga. Iyo. Try. Ay, baka naman. Ano, inisip ko. Iyo. Ay, sende. Ano sa'yo mo din? Walang tayo. Bako. Saka, yung ano, yung gano'n ba gamay? Yung Ano mo? pala? Oo. Sa'yo, may. Yan, nakalay ka mo. Gigi nga rin, pagkiki. Kaya nalugi kami. Ano na? Paglas Roman, ha? Ano? Kami dyan mapaglayot na kada ano sumida. Sorry. Ay, ano gusto mas Tapos pag mato, mga dama, tulong na lang, hindi magdulman na kami sa aro.
Sabi ni mama, pag narugan na dapat, mabalos na. Dumulag na daw kami sa at maglaw na daw kami sa araw. Tapos pag wala ni mama, sarado kang araw. Sinagal sinila. Kasi ano daw, sa daw, sige doon nakata ko. Nagdaw ko sa inyo. Si mama, naglaw sa araw, sabi ko, wala ko din tao. Ayok na din tao. Sabi niya ng mako, dapat na binidyo niya na ito. Naglaw stick ko na sa araw. Nahiling niya kaya kami, nalaganit kami doon ni Jinjun, tapos di nakalak sa araw. Daw duman si mama mo rin, di nagkatulog. Si mama. Kung nagkatuog na ito, Kung nagkatulog na ako, ito minawara na gumawa. cellphone tapos ano, sukal ka duman sa wifi. Tapos kami na masasarakan. Switch, RAM. Nakapot na po. Tapos ano. Diba? Yun, kaya. Ano si Gio? What? What na ito? Sa ano dami? Pada, ano na? Tunayin ko men, ang namin natin dito. Oh, baba. Kung gini mo, burger ko. Yung sana bagay sa video sa yung power sa ano, hindi mapili ng mga player. Hello? Ang sili dito ng layo. Isa ka na dito. Ano kayo? Nakakayo. Dalawagan lupa. Ano, gumaarban? Oh, yung ano, yung gusto pa lahat ng quality nila. Ano, alon. Umuhok. Sabi, isip ko lang, ngayon yung nakampay ni Fran, nagpayapay. Ay, Sabihan mo, ito tayo. Huwag ka pa kung story. Poly. Sa Warriors na sa pa siya, no, yung phone. Sa ganda kaya, ano, pinya mo, ayan, kaya, ano, Kobe. Sabi ko. Nakakulay brown. Oh! Gari mas na nalayo, may ano video. Pero kung yung agi mo gina na okay ano, ikaw may itong agi lang. Ikaw ay brown. Lumang ko sa bago ko Jik, hindi ko lang Jik na ba yung kulit pula. At ako lang, kung nailing ko, tigtatarang bagay mga dito sa ano, sa baling sa bilang. Ba yung tumano sa may kulay green na
mistake. Di ko aram na kasi dahil kung bang so ano ba among video? Dahil ko, pero kaya dito ba tingnan ba dito yung kulay green. Dahil ko na adali so ano pag gani ko magaji. Kaya nga dumagi sa aw. Kung ano ba yung suwat daklaw. Ayo. Yan yung panty. Ay, bakit? Diyan sa may ano sa ang pambagat na ano, yung wala ba sa may samok? Lumaawot ang pagkaman. Abay pa na kung sarap. Ay, kapal din, di makibimi. Kaya, pero tulo ko. Ay, gano'n ako. Ito, kulit. Nasa, sama, walang gugot. Dos, ay piso, nasa mansana. Mawahid daw kita. Supay, maliit ka pero maliit joy. Maliit na takot. Matibay ko. Maling kitang sa'yo kung matibay. Maparkod kita. Ano yung klap na rin? Boy, yung gupol. Ay, yung tapay, doon sa pamagpapay. Matibay, yung tapay. Ano yung tapay, matibay. Yung tapay, matibay. Barker Black 2K. Yung tapay. Oh my God. Uy! Uy, sheesh! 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 Shit! Para Nalikot ko ano ko. Dunan mo ang W, gago ka daw talaga. Wala. Gago ka nga yun. Para pandunan ka ng W. Matibay na siya. Para dunan ka. Open card. Open yun. Makalawang ka na naman. Sabi, makalawang sabi ni si Chili mo, Jake. Kung kayo gulol ni gusto. Dalawa. Ay, pakapagod kong mo. Bye. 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 Wala ko yung papayo.
Oh, Dewi. Laila. okay. Babaw na. Ano siya? Paparo siya. Wala ko bilang. Pero, ayan. Daw, ikaw yung muna. Meron ko. Daw, daw. Bakit ka daw kami boy? Ano nga rin boy, ah? Patay ka ako. Bakit? Yung ano pa sa yung mo ng parang exit like yung mga ano yung mga nakakita ko ng case tapos mga special Ano man, tuloy. sabi yung mga Daw, daw. Bakit? Hindi pa. Meron ko yung medyo yan ang Arcano, S. Dalawang ito. Lapit ang kami. Ba't dalawang ka na? Then, ang auto on. Wala ka na sila. Siko. At ka, gusto mo na. Sige daw, kaya mo na. At ka, is na. Wala mo lang. Kaya nung before mong ano, kaya mo kita. Mata ko ba? Bol, kapag ya, para ini kan. Kahapon yan ah. Ha? Kahapon yan. Kanina? 5 sa kanina. 6 sa ato. 5 sa ibang bansa? Yeah.
Kasi kayo sa Takot ka sa sobrang Gabi. Gabi. Takot. Pagkadating mo muna, maging tawag. Diyan naman. Ano pa na babae, ano tayo? Sino pa ang tawag? Hindi, hindi. Ang gulo. Computer shop. Ano? Yung. That's for me. Rose. Paano na sa ano? Wala ko magkakampay. Ika ang baga. Yan ang pagkakas. Makaliwi, no? Ayan. Ginagayos ako. Sige. Ah. Ball. Boo! Boo! Pailiw pa ito. Isa pa. Yo, gagawin. Wala. Ano yan? Kaya resign ka. Parang pag sa pump ka sumukay. Okay lang.
Boy, mo siya. Sige, next question. Matatas na anak ko ay. Ayan ka na ang buwa. Ala. Yung ulo. Ginagubawang rin. Buwa. Oh my God. Kailan na kayo? Ano? Ay, Excited is ano? yun money. Go! Tutor tape siya. Oh, siya ba dyan? Oh. Saka po. Oh. So, better ka na. Bra. Patayin mo na ako.
May bagay. Yun. Tapos, kaya, sa, isa pa nga ito. Oh, hindi ko. Dapat, ito ito. Nakagalit yan. Sinalik. Seventeen. Rokok. Ay, civics,
Oh, sino kami pa? Matapos na. Mabigat ka rin 20. Oo. 20 ah, 20 ah. Ayan, tapos na ikaw.
Yes, boy. Yes, boy. Yes, boy. Daw ko na sir dali. Daw ako daw ko na ay. Ayun ka mo. Bradley! Sa ako mandulan! Maglayo ka. Sheesh! Oh, sheesh! Paano man ito din? Zero. Sabi sa Joanna, kung ano like siya. Sorry, sorry. Sorry, sorry. Sorry, sorry. Sorry, sorry. Thank you for make sure. Ganun mo siya. Ayan, ito, ayan. Yun yung gaba. Oh, balik kayo ng bitch yan yung tawag mo na yung munarik ni. Siguro pa tayo nga yung makagaling niya. Sa nag-work sa Manila. Nilalpit ka ba? Kung matanda. Yun. Ang tira mo? Ha? Papaprito mo. Papaprito ngayon eh ito. Diyan ka makuha ngayon. Laki ng. Ligat na
street ito na ako, ano doon yung ay, sarap din ang ano sa likod ng iyo. At ay pinaputok ang kahit sarap. Sarap na gulat mo to. Peter Parker. Thank you, Peter Parker. ABCD. Ay, siya ka sir. Si. Landang mo, landang mo. Parang sumubo. Ang tanong ano ka? Dami nga siya. Kumalang ko si Ray. Alam ko, Yarabaw. Yun na ako yung lagi. Kasi may ito, like, ano, yung sige, siya nga po dito. Dahil sa sabi ko, aralayo. Sabi ko, ba, ang basin. Alam mo, nag-ano dito, ano, kapagkita ng ulo. Ganun. Diba? Kasi kasi iba ka na yun. Ayan. Ano yun ah? Kambali yan. Pero hindi na, Netflix. Ano ba? Ano ba mga buko? Pero ang mujulan. Mujulan. Ano? Yun. Kapi na. Ayaw mo tapos ng ninyo. Ninyo? Maabot ka din natin.
Kaya mag-start. Ano yung mga sila? Ano yung alam mo ba? Wala ba nga rin nalabatan niya? Uy, wala ba rin nalabatan mo? Ayun, matamig ka din dyan. Sino ko na yun sa'yo? Anak, okay. Galap ko? Oo, galap. Bye. Yang nakit. Anak ko. Kan yun dia. Balik ko pulang. Mari pa siya. Oh, hindi yan ka daw siya. Ay, dumanay. Ano nga yun? Sorry. Wala. Wala akong ganun na siya. Ay, sorry. Hindi ko na yun. Hindi ko na. Hindi ko na mail. Ma-print yun. Ma-print yun. Hindi ko na yun. Ako mga ni. Oo, yung wala. Sayo ko. Ini sa taga-kampan yun. Iyo. Kapag ba, dinibutan na, kapag ko dinibutan na kung pinalubo ko lang ito maray na suga ko, sakto lang pag ano, sino kayo ito? Oo, naku, sa kayo, talaga, go pa dito kayo. Itong po ako. Tama buwan ko sa ako. Mo lang kita ang video. Napa, nakabusit din ito nga ito, tapos nabilin din eh. Mga ni, mga yung flicker na ito. Nilimit nun, ikaw, Ito, Nico. Wait, ba yun? Dahil na. Mating ba kung na ito? dapat sutaw na sila pinag Ha? dapat sutaw na sila pinag Hindi naman ito ako sa ano ka. Yan o. sana, ako din yung dalawa ko. Hindi naman ito ako sa lang.
Mau gitu na to? Kung kuya. Ito man din. Pangayon na, pangayon lang. Alam mo, yung isip ko naglalay. Ang isip ko, naglalay. Mata. Parang, inawag sila. Ay, ay, hindi din. Hindi bang makulay? Bakit ka? Ano rin ka na? Tingin si. Hindi ko makakawin. Lima. Lima. Bakit ka nagkakawag si Didi? Hindi. Gago be, God ako. Parang, Hindi na diba God niyo? madali mo lang. Magkakopin mo. Kaya ayaw niya na yung hotdog. May ito, iPad, iPhone. Ito diyan. Napapas mo. Arti ako, lolo, na iPad. Puro pang Siya, gawin pa ba niya? Hindi mo man. Eh, hindi ako si mama niya gagawin. Ay, gano'n si Kinkin. Yun, masira mo na si Joe. Pangayon. Nagulog-gulog lang ako dumating ni Surat ko na maray. Hindi man, si Gabi. Dala, mura, matulabas na masay ko na po. Eh, boy, be. Atay! Ikaw-sip ako may mag-hod. God. Mari ka. Basta. Ito na magawa sa survey yan. Kanin ka. 5 ka. Okay ka na, Wednesday. Hindi ka na. Mari ka na ni. Mando ako sa sa'yo mo tawin. Tanang pilmo Ikaw, na ako nga lang, makawa. Ha? Pero makawa, yun ay ito. Ikaw na dato. Hindi na pinag-lookout. Mag-out. Ay, kung ba't na sa ay, siya na dapat. Yung ano? Ano ba? Mabawas na lang ako. Mabali siya. Mapatawal mo kayo ni Pete. Ay, kaya mo ako ano ba? Hindi na yung ano pa mo. Yung kalipin, ay kung yung ako yung natutuw na. Nulog ka na daw sa piso to. Tumon! Nulog ka na sa piso. Lugan na, orang lang. Orang lang pinag-lookout. Bumoy. Milyon. Puro puto. Basta kalbo. Tumon, tumon. Oy, mas medyo na. So, bali na muna sa loob pa. No? Iko. So, Balikan niyo. O, sunod na. hindi na ko din ang tulad. Sugay. Bali na muna ka din. Tungkol ito perfect. Di, dali mo na. Di, sa loob di. Dali mo. Kaya sa dancing. Tawagin mo Ang na. Barbie. Dali na. Doon mula. Gusto kayo. Uto kayo. Ibuto. Oh, no. Hindi ko rin. Ako lang. At di mo niya yung lang Facebook mo. Wala man to. Di, kuya ko sinaran. Di, iyon ako, pe. Nalagot pulutan mo kayo. Alam, paano na naman? Pinuturahan. Pag di siya nalagunay, kakunta ka. Silipin na doon, may nakalisipin. Pilin mo pa. Primerong pintura, primerong biyaya ako dyan. Pilin mo. Inigan ko na sa ngayaw. Nasa isip, makasama ka. Auran! Bakit?
We go. Oh, Pag-ihip na ako nga. At sa bato. Iyo! Kasi yan. Kapais ka. Barkada mo ah. Barkada mo. Pwede ko nga. Pwede ako. Ah, Pwede mo sa kangkong. Ha? Iyo. Ano? Kapangay. Yun. Oh, lagat na. Alam, Diyan man alam. diyan man ano, may diyan man missing. Siya ko nga yung plano noon. Siya ko, pasak ka, parayer muna. Ano pa ano yun? Oh, tuloy ka na. Diyan, nandyan. Ipuso ka. Ipuso mo yan, ipuso mo. Excuse us. Yan. Patay mo. ipuso daw nga yung Ito sa mga makabawa. Hindi ako tumakatid. kaya kasi ko. Baka may piso ka pa dyan. Ah, Baka may piso ka dyan. dito. Wala naman. Kahit isa lang na piso. Tanong na siya magkawakit. Pwede mo.
Saysay. Daripada Ah, wala kayo naman sila magaling. hindi na lang, maiyak na. Ayun ako. Ito nga dito yung ino ko na wala. Yan. Ito nang dito bakla. Hindi ko kumain.
No? Ano? Wala yan.
Pangay.
Tapos wala tayong wala. Ano na oras?
Ah, Ano? yung mintis ka din. Hindi na, madali na yun. Hindi ko pa. Ah, hindi, malagi yun ako, ano, tigitanong kay Leo. Naglilip kasi. Jade! Jade! Si Jade! Si Jade! Jade! Wala. Jade! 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 Naglilip ka. Susunod yung sound. Napokat.
Hello. Pare!
At nakalisawan, sabi sa tawan, at nasa to, yung bardo, yung lang ko ba yung bardo natin. Maganda mo na yun. Yung kahit ka, pinduman mo kung ano kahit ka, naglaw buhay. Ako sa ginibo, andito ako ginit yung mali. Ito, wala pang reclip. Yung talaga mo may play. Saka ito yung reclip, naka mo ha. Ha? Naka mo, ito yung reclip, naka mo. Yung ano, may record na sa kanila. Okay, sa atin.
Hindi, ako parali mo kayo siya. Yan. Ayun na naman ako. Ano lang? Ano na ba yan? Pinatid mo. Lego ko yun sa nila eh. Hello. Laro kita na? Pwede ba? Laro kita? Pat? Di ba na? Palag ka na sa subay. Puro ko na nga, yun talaga. Puta ka nun. Wala ko lang mga ako. Hindi ako makamusta. Ako. Ayun, may pakpak ko. Hindi, may pakpak na. Putang pangit ko. Oo. Ay, pakalalit ka. Yung magagawa na ako nagawa. Yung magagawa. Okay. Cold drink. Cold drink. Tapi siyempre ako kuya. Ayun. Like, kailan mo? Mamaya, wala kang maaaring ka.
kumilu, mix mo daw. Oh, kung ako gumbalik kita mo yan, may islang ka. Para mas Kasi nga naglape. Kaya siya ulit na magmahal. Roget yung ulit. Nakakano ko sila yung natabang. Ako ko pa kayo. Parang na, no, ako. Hindi ko na ipatawa ko. ano ka na pili na sa nakabuti siya no universe and blue. Sabi, connect na lang ito, tulog sa Uy! connect ko to. Eh! Bak nga din, may problema ka. Baka naman. Ang kaya na ito, dumadumang yan, nag-ibosorting pero siya ni so, tinatapos na rin yun. Nag-ibungan eh. Kaya kung doon sa rampik si Zaku yung nagpaaral ka. So kaya no, so kakirit na homies, so kung sila ito, exit. Kaya yan. Bago makita mo. Huwag kaya sabi ko Parang na. pangaral na sa patanggal ng talaan. Eh, para pangarap mo sa ng ano. Sila mo yan, yan mo. Natasulog na eh. Dito, kasunod. Nakalugo na naman. Parang umuwi na yun. Yun eh, yung ano ito, ano. Ano ba ito tingin mo ba ba na may palipayo? Ang mukha mo na. Sige, Ano ba ito? yun ang kanito po, ano. Ilitinda. Ano ba ito sumunod dito lang ko? Eh. Bigyan na. Galit ba kayo? Wala kumurog lang. Eh. Kumurog mo nga din. Hindi na eh, pareho. Halil, ang tangan eh, supay-upay. Ano ba ka? Ang mga design ni iba mga yan, duman talaga may mga nakadesign mga baga duman na jersey. So ano baga? Naka-sticker lang eh. Nakakirit, tinalya ni itong logo. Pinakagda. Uy! Ano ito? Kuya Bay, translator man. Wings night, wing night. Hindi ko tutuloy. Next wing. Sige pa rin siya translator. Balik ko na yung Ayun. Oops. Paano nga Eh. Asa kaya? The wings, why? The wing. Ang siram na. The wing. Green wings. Hindi ka nga, yung puno, hindi mo ka nga. So, sa kabaw. Wings. Next wings. You know what itong... Woo! Ang ganda. Ang ganda ang putang ina. Yun, kaya nga, yung pinag-move. With wings. Mura, gano'n. Ayos na. This No, this game. Oh, you know! Hindi na tumalo sa ino. Wala nga, tanga ba? Lagi ko silang pangalan. Oh, hindi na babaw. Babaw mo, ano eh. Ibaba mo. Ibaba mo. Ay, ibaba mo. Ibaba mo. Ibaba mo. Bili ako kayo pa. Bili, buisit ang ano. Ito ba ba? Ito sila kayo mo. Ano ko tao yan. Ano ma? The next day,
Yun. Alam na, hindi nga. Gusto ko pwede nga sa taas. Nawala na gusto nga pinagdulong. Maraming Ay, Ha? karawaan. Yun o. ayun yung grupo ko ba? Oh, may pangalan na sa divisi lang mo ko Natagali ka, be? Ha? Natagali ka? Tapos ko kita ako na paano man. Hindi ko magagusto ka gandaan. Kamu magana, ikaw maka. May gilid ka rin, tulit lang. Ay, so dyan, ay gano'n man ang lado. Gano'n na yung positive rail. Ito. Yun o, yan. SPT tayo lago. Pakpak, hindi pa ako gano'n pakpakaan. Yung guys. Mataram na lang ay sinas. Ako na sa lang ay nagsasabat. O niyo, cellphone mo kay Juan na kayo sa gabi. Sipon na rin, manak mo kagalan, sipon, nagdidaro ng mga Bayo! Bayo! Chef, bayo! Ano naman eh? Umaya maro ba siya ang pili? Bayo ka naman! Hayop ka. Alam, ipag-ito na. Subukan mo na nakapindog. Oo! Mura din siya. Wala siya yung mura mo na. Hindi mo no. Nalibiwan. Clutch. Yung sanahan, yung sanahan. Dito para ano ay. Dahil iba, dahil lang maghanap yun ito. Palit. Yan. Period na. Ikisa na, dahil nakaan. Ikisa nila. Ulit, tara mo. Pero hayop ka. Sabi mo ngayon, gawin spa dahil makatindog na. Pagpak mo sa bedroom mo sa payo. Yung kung nakadobre pa. Payo. Bisa pa eh, tago. Tabang! Kasi mo? Nasa pansa na. Wala. Tapos mali dito. Ay, ito. Supayo. Ano ba itong yan? Sus! Ano ito? Ano na? Wala tayo ano mo kaya? Yun yung origin mo. Open image in your tab. Open image in your tab. Yan. Oh, ito. Dumanan sa dumanan sa sisitisin ka. Kahit pwede man nga ka na magliyaw? Ito pa ito yun. Pero tigpan ko sa'yo mo. Dito niya ko. Yan sa tao na. Tulog na pa ako. Tumali ka. Ayan. Yun yung baga dyan. Alam mo yung yung baga dyan. Yan. May surat na dito. Ibig yun baga lagari. Gulit yun. Mga ulda lang. Pe! Nagpiti nyo ni Pe! Or, kung yan ang mga surat na mga Archangel. So ano, tulog ko pa ganun. LPG. Pangay. Unyo.
Dala nila. Nag-ship ka pa eh. Hindi nga nga, ikaw nga. Ah? Puta kaya. Gusto nga niyo ulit yun. Yung... Kasi na, Natabi mo rin ako biglang. Jipe. ay, ay, ang pakpak sa nabagang Nag-ship ka pa eh. Sus! India. Ibig sabihin ko, naalala mo. Ay, for. Hugutan daw talaga yun. Chu! Ako na niya dumo. Tapos ko pa tayo. Bibigyan niya ng Hello, patay ko, sa likod mo. Gino, yun na dyan. Gina. Upload na. Bubo. Ako. Pagkay. Hindi ko naman nahilig. Diyan ka na. Matarang ka pag marinig. Kaya rin ako hindi. Wait, kayo ba ini? No. Okay pa. Tuloy ko. Sige na talaga ka sa tao lahat. Meron siya? Pakalo nga eh. Bago mo. Ay, ba? Wala siya na nga tayo ko. Ay, yun. Good! Yung masarapin niya, masarapin may time. Balwi na pas, balwi na. Puta kaya kayo. Makano. Time. Singgo to Harista. Paluwin. Likod. Likod. Kumuha nga yun. Ako. Ay, Jojo! Pwede pa ako tumal? Ay, Pero nga, panguran din mo ikaw. Subo ka no. Uli tingay ka sa logo. Hindi ko nun, hindi na sa loob. Uli. Ito ba uli sa Hindi mo more pagkito. More kito niyo. Salit magadigay. More baga. Pigpiyo. Sa likod ah. Ini po sir sa logo, patara, ini po sir sa logo. Apit, process ko na po, sir. Sir, process ko na po. Ikaw na magiging. Oo. Demi niya nakakadulog si Baby. Bilis! Bis, isa mo sa makasakot. Puta talaga nga yun. Balas. Sorry, yun, yung bayaran. Puta ka! Buka kaya ubok mo nga dyan mo. Ay, bispin na eh.
No, umigil. Ibis. Ba't di ba yun ang pig? Yes. Oo. Ano naman? Maipikit pa nga, ito yung PC, maipikit. Yan, ito mo. Sabi lang nga, Hindi naman magpinto yung instrument na. Hindi ako talagang inis basta na nga. Yan, hindi dyan. Yan, ako si John. Yung lyrics pati. buta ka. Amen. At yung buko na yun. Yes. Wala mo siya ito. Yes, baby. Kasi Rico. Iwano. Nice to Rico, Gino, siguro parang hayop ka, o di ko isa tabako. Mahuli. Ano? Buta ka. may ito sa Tingnan lang kayo pala. 220 man girare kay ano, girare. Dati man girare. Sirik din sakit na nga kung pito na player na mapa ano, pa init kaya nga pa na. Siri, nagkanatas mo. Anta ka na do. Ah, Wala na ako. pas naman na data na doon. Puta naman eh! Kapit mo ba? Ngayon, kapit ka wala. Yo, XB. Ito talaga buwan. Let's go! Dan. Yeah, XB. Sus, abutan ko Hindi ito. si Kubat ganito. Kinalapang ko lang na natural. Tsaka inag-aapan ko na mautal nila. Hindi nila pang minahal. Uy! Wangan na, dalawangan yun. Wala yun, hindi naman. Mas bawal mo naman. Pinakalaki yan, ang galing kaya kita kasi ko naman din. Hindi ko na malaya. Hindi ko wala dito binigyan. Hindi ko ang dami din. Hindi ka, tayo kung paano ko sasablay mo siya ganun nagkaantay. Kung kailan ako tatablay at lalay. Yung mga laway na makita ako, umay na manira ko lay na manghila kasi hindi mabata. Dami nagbago mula nung kilalanin ng tao. Dami nagtulak sa akin, palaging maging ganda. Palaging plakado, pag gumalaw, palaging ganado. Labot pa sa kailangan pag malawag. Sa kung ikaw din ang talo sa labot, pag nagbago, kung takot ito sa araw. Bago dahil may sabi, ikaw madamo. Baka nawilang sa wala. Ganito pala to kalala. Kita mo naman pala. Lakas. Yung kailangan na kaya. Marami na kayo. Wala. Pero yung wala. Maraming ginagong tao. Pwede mo marami tao. Iba rati ba? Iba ako. Literal lang may bago ko na abangan sa kriminal. Mas bago. Kagalahan. Iba naman ang pabawan. Pero di na para tupagin. Di na kasi nila maunawaan. Yung bansa ko pinapalanin. Yung paano naman talaga. Kung yung day, gumalaw ng pino, hindi may tatanggi. Iba di na laking munti. Tila may anting. Yung iba na, tala. Hindi mo naman sa bansa. Ayaw, beg. Kasi meron nung bumabalik. Nagawin ka pa yun ang gagawin.
Ngayon, doon pa kaya ako rin, o dadalhin. Masubok na yung lagi yung sinusubok na, yung mga nanubok, sinusubok, naman. Gusto talaga nga, may scooter ang Ay, kumain. matutunton. Tsaka paramdam niya rin na pataas kami ng pataas. Kagalabas, hindi madalas, malakas pa rin ang palakas. Sabi na itong palabasin na yun ang mabalas, pakyo kayo. Otro. Kasi looks ka mano. Baka na ano na sila? Ay, may love. Sige na, patuloy yung mga anak. Manood. Hindi, dito ka mo, alam ko na may idea. Ayos ka. May idea. Ay, dahil ako nakapagpapagod. Eh, no! Yan, Hindi lima mo ka na. na. Ang tulis pa, kamusta yung mangyari sa Ilang Ay, kilo kaya ay? nakakaspa. At ito na, ikaw ari ko dahil. Tama! Sabi ni Sean, kaya sabi ko, putol mo. So, di ba kinakunay? Woo! Kung tangayit na matuhod ko sa ano, pindutan na yun. Napalsok na yun. Ay, na! Puta ka na! Oh, puta ka! Buksayin mo. Nakahit sa inyo. Sa ano ko? Sabi niya ko, pero yun, No? Narinig ko. 6 minutes. Yun lang. Everyone. Kaya natin. Ano mo na? Ano mo na ito? So, masarap-sarap po, di tayo sa dito. Ha? Wow! What? Look, Ray. Huwag mo naman sa ito, Ray. Pero ko lang mga ipaglakot mo. May libog mo hayop ka. Lawan naman yun. Hello? Lawan naman talaga. Rumalapit. Kaya ako guys sa ano, Firebolt, from 9.
yung suot mo. Happy ko si Pink. Talaga naman nag-ibig ako. Ibig kahit ka, bakit ka nabugod mo? Hindi tayo mag-service. Ano yan? Ay, tamang tao tayo. Para pero nagagawin natin ay ano yun eh? Magkaroon yan. Wala ka. Parang kan pat makakoy sa pating panahon pa. Ano ka pa ay sabi ay gagawin ng pag-iibaw ay sa mga Eh, kung may duman,